Ayan, ito maganda mag-vlog pag maganda yung sikat ng araw. Yan. May tanong lang po sa akin. Doc, bakit kapag ka holiday, ganyan, mga bear months, ang daming may sipon at may ubo? Bakit ba? Anong bang meron dyan sa bear months na yan? Pag dumadating na si Jose Marichan. Okay po. Kapag ka na sa ibang bansa kasi, sa US, ganyan, Canada, or sa western countries, kapag ka daw winter, marami ang mga nagkakasipon ubo. Winter, social na may winter sila yun, no? Kasi daw po, people tend to stay indoors. So yung mga tao, dahil sa malamig, lagi silang nagtitipon-tipon inside their houses or sa malls, ganyan. So kapag ka po sama-sama sila sa loob, mas mabilis po kasing kumalat yung virus or bacteria. Ayun, so kapag ka maraming tao, sama-sama sila kasi winter, malamig, they tend to stay indoors or mga closed spaces. Kaya yun ay sa ibang bansa. Ito naman i-apply natin dito sa Pilipinas. Bakit maraming nagkakasipon ubo kapag bare months pagdating ni Jose Marichan? Yan. Dito kasi sa atin ang season dry season, summer, ganyan, tapos rainy season, di po ba? So dati kasi nagjo-joke ako sa mga pasyente pag tinatanong ko, Doc, bakit pag umuulan ang daming may ubo-ubo o pag malamig? Sabi ko, di lahat na lang ng nasa Canada may sakit kasi malamig dun, nag-i-snow pa nga, diba? Sabi ko. Pero ito po yung dahilan talaga. Kapag kasi bare months po, ayan, dito sa Pilipinas, iba, medyo unique po kasi itong ating bansa, no? Ang holiday season natin nagsisimula talaga sa bare months, no? Feeling Pasko na tayo pagka September. So marami na dyan yung mga nagga-gathering talaga. Nagpupunta na tayo sa mall, sama-sama na tayo. Tapos sumasabay din yung mga October, ganyan. Minsan rainy season pa rin, di ba? So we stay also indoors. So tapos sa mall, nagsasama-sama kasi magsha-shopping kasi magpapasko, di ba, no? Magsha-shopping, so marami naghahawaan na yung mga tao. Tapos pagdating pa ng November, yung mga, 'di ba, Todos Los Santos, magga-gather na naman yung mga tao, 'di ba? So meaning to say, pagka maraming taong nagsama-sama, mas mabilis po talagang kumalat yung sipon at ubo. Kaya nga po naalala niyo nung pandemic, no, 'di ba? Quarantine tayo lahat, bawal lumabas ng bahay. Tapos kung pupunta man tayo sa mga lugar 5 meters away para hindi tayo maghahawaan. O tanggalin natin yung pandemic, walang mga quarantine. Tapos ngayon, magpapasko, 'di ba? So lahat tayo magdidikit-dikit, tapos malamig. May mga gathering, occasion, sama-sama. 'Di ba? Magsasama-sama, sama-sama tayo sa ubot sipon. Yun po, sana po nasagot ko po yung tanong, bakit kapag bare months dito sa Pilipinas ang daming may sipon at ubo? Kasi nga maraming taong nagga-gather, mas maraming na taong naghahawaan, sabay pa ng malamig, gaya-gaya tayo sa winter na we stay indoors. Ayun nga, sama-sama tayo. Yun lang po, sana nasagot ko po yung tanong, bakit maraming may sipon at ubo tuwing bare months dito sa Pilipinas. Ayun po, thank you po for watching and listening.